Hello guys! Hello sa inyong lahat. Ito si Mike Mr. Typhoon Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis at ito ang initial update sa papalapit na LPA 96W. Although mahina ay mukhang makapal ang kanyang kaulapan at magbibigay ito ng mga severe thunderstorms sa malaking bahagi po ng Central Philippines from Bicol Region, Southern Tagalog Provinces, Mimaropa, Visayas, and Northern and Eastern Mindanao. So ito po ang ating Tagalog version ngayong Lunes, Hunyo 29, 2026. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, ayan po, meron po tayong low pressure area 96W, although for the past few days ay naasan po itong baka maging ganap na bagyo. Sa latest na yan sa models ay medyo hindi po siya matutuloy. Malakas lang po siya na low pressure, may mga kalat-kalat at malalakas na mga thunderstorms na posibleng maka-apekto sa atin simula na yung araw hanggang bukas Martes at si Miyerkules doon sa may Mimaropa area at western sections ng Southern Luzon. At ito po yung pinapakita ng ating GraphSat kagabi at yan po si LPA 96W nag-form pa lang kanyang kaulapan, less than 35% o weak LPA para maging isang ganap na bagyo. At ito yung isa na in-upgrade na sa medium chance. Ito ang posibleng maging ganap na bagyo sa susunod na 2 araw. Ito naman po yung mahinang habagat concentrated dito sa may bahagi ito po ng Kalayaan Island Group at Panatag Shoal. At ito po yung trough ay makaka-apekto po sa Bicol, Visayas at Northeastern Eastern Mindanao. At nakita po natin dito sa latest sa Joint Typhoon Warning Center, hindi nila in-upgrade itong si LPA 96W bilang isang active LPA na tili po dito wala sa kanilang forecast. Ito si 95W in-upgrade na po bilang medium chance, meaning within the next 2 days magiging isa po siyang ganap na bagyo. Ang Japan Meteorological Agency minimension po yung LPA na malapit sa Pilipinas at medyo mahina din at palapit po sa Eastern Visayas at ito yung si LPA 95W na medyo bumababa ang atmospheric pressure. So, sign na lumalakas po siya. Ito yung 48-hour forecast niya. So, bukas na umaga, nitidor siya sa may Eastern Visayas. Ito yung sa LPA 96W. Samantala, itong sa may malayo ay isa na pong tropical depression base sa JMA. And then, sa Miyerkules, 48-hour forecast. Tatawid po siya ng Northern Visayas o Southern Bicol, Masbate area. Itong LPA 96W. At ito naman isa ay nanatiling tropical depression sa may Marshall Islands. Napakalayo po sa ating bansa. At sa Pag-asa, ito po yung latest nila kaninang alas 10 ng umaga. Ito po ay nasa 495 kilometers east ng Surigao City, 10 degrees north, 130 east. At meron southwest monsoon sa western sections po ng Southern Luzon, sa may western coastal waters ng Palawan at Occidental Mindoro. Ito naman po yung latest sa rain forecast, heavy rainfall forecast warning from Pag-asa for the next 3 days. So magkakaroon po ng 50 to 100 heavy to intense rainfall sa malaking bahagi po ng Eastern Visayas. So ito yung mga lugar na nasa 50 to 100 rainfall accumulation forecast. Itong Sorsogon, okay, Burias, Ticao, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Bukas Grande Islands, and Surigao del Norte. So ito yung mga lugar na ito, magkakaroon ng 50 to 100 heavy to intense rainfall. So magkakaroon po ito ng mga localized flooding, okay, possible sa mga low-lying areas, at landslide sa mga highly susceptible area. Ito po yung mga areas na laging nagkakaroon ng landslide sa mga bulubundukin ng mga lugar na binanggit natin. Pagdating po ng Martes, 24 hours, 5 a.m. tomorrow hanggang 5 a.m. Wednesday. So bukas po ito. Ang 50 to 100 millimeters na ulan ay lilipat po dito sa Romblon, the rest of Mindoro provinces at buong Palawan including Calamian Group of Islands. Masbate na natili sa 50 to 100 millimeters but later tomorrow afternoon or evening hina na po itong mga ulan na ito sa Masbate. And then pagdating po sa Miyerkules, July 1st, yung malalakas na ulan na 50 to 100 millimeters ay mag-shift na po dito sa may iwan na lang sa Occidental Mindoro, Calamian Group of Islands at Palawan. Dahil po medyo slow moving pagdating sa West Philippines at lalaki at mukhang affected dito ng habagat. Okay, dahil yung likod ng LPA pagdating sa West Philippines Sea, mag-enhance po ng habagat at magpapaulan po dito sa Palawan, Calamian Group at Occidental Mindoro. So mag-ingat po tayong lahat, mga kababayan dyan
sa western parts ng ating bansa. Okay, kasama po dyan Lubang Island, I forgot to mention. Now, sa 24-hour rainfall accumulation forecast naman po ng ECMWF o European model, one of the leader when it comes to rainfall forecast. So, 8 a.m. today to 8 a.m. tomorrow, itong area po ng Masbate, Northern Panay, Romblon, ay magkakaroon po ng 50 to baka lumampas pa ng 100 millimeters ng mga ulan. While dito po sa Bicol region, yung Catanduanes, Albay, Sorsogon, okay, yung Rinconada ng Camarines Sur, Daet, Bundok Peninsula ng Southern Quezon, magkakaroon ng up to 50 millimeters na ulan, but pwede lumampas po niyan, depende sa mga malalakas na cloudbursts and thunderstorms, kasi hindi po ito na-measure exactly kung saan. Ang Naga, mababa nga, okay, parang butas, wala masyadong ulan, but expect na natin na pwedeng umabot ng 50 to 100 millimeters ng Naga. Kasi hindi natin alam kung ano mga thunderstorm dadaan sa atin. Mahirap po i-forecast yan. So maghanda po tayo na sa laulayang area sa Naga at sa ibang areas pa ng Bicol dahil magbibigay po itong mga malalakas na ulan. Now, ito po yung forecast for the next 3 to 4 days. So bukas, Martes, yung malalakas na ulan mag-shift po dito sa buong Mindoro. Magiging mas malalakas na ulan na more than 100 millimeters sa Occidental Mindoro, sa may Sablayan, kasama po dyan. Sa may Calamin Group of Islands, Northern Palawan, Romblon, and then dito rin po sa Northern Quezon, okay? Metro Manila, pwede umabot rin ng 50 millimeters or more depending sa mga thunderstorms na dadaan sa kanila. So itong estimate lang po itong 20-25 millimeters, but expect na baka magkaroon ng mga pagbabaha sa mga sudden downpour or cloudburst dahil itong mga thunderstorms. So mag-iingat po tayong lahat dyan sa Metro Manila at Southern Tagalog provinces. Bicol region, medyo mag-improve ng panahon bukas, Martes, but still may maulan tayo sa hapon o gabi. Expect magdalang payong. So itong ulan natin sa Bicol, yung mga nakikinig dito sa Kabikulan, tigdi po sa Lugarta, ay baka may mga makukusog pang uran sa aga. Okay, so ngunyan Martes sa aga, Miyerkules, igwa pa rin mga uran-uran. So dito naman tayo sa Miyerkules, so yung malalakas sa ulan, mag-shift dito sa may Palawan and Occidental Mindoro dahil po sa pag-enhance na po ng habagat. Pagdating dito ni LPA, probably nandito po si LPA sa area na ito, nandito. So, huwag na dyan siya, mag-enhance po siya ng itawag nating southwest monsoon. So, yan, grabe po dyan ulan, mag-ingat po kayo dyan, pero lumampas ng 100 millimeters mga ulan. The rest of our country will return to normal. Ibig sabihin ng normal, mainit pag umaga, cloudy conditions, pag hapon o gabi, may mga thunderstorms. Kasi tropical climate tayo, nasa padawon tayo ng tagulan, so may mga localized thunderstorms. Hit or miss po yan, pwedeng hindi kayo tamaan pag panahon ng walang bagyo. So Webes, nandyan pa rin yung habagat sa may Palawan, but unti-unti mag-i-improve habang palayo sa West Philippine Sea itong LPA. Kapag naging bagyo po ito sa may West Philippine Sea na nasa loob pa ng Philippine Air Responsibility, bibigyan po ito ng local name as Henry. Sa Friday, lalabas na yan ng power, baka pupunta na sa Southern China, sa Hainan Island. Ang Pilipinas, back to normal ang ating panahon. Now, ito yung mga thunderstorms. So, inaasahan po na yung araw ng Lunes, lalo sa hapon, halos buong Pilipinas may mga localized thunderstorms, isolated to scattered. And then sa Martes, mag-shift ang mga malalakas na thunderstorms from Bicol, doon na po yan sa may Central Luzon, Metro Manila, Mindoro, gaya sinabi ko kanina, baka magkakaroon ng mga pagbabaha sa mga flood-prone areas ng Metropolis, Metro Manila, so mag-ingat po kayo lahat dyan. So Wednesday, the usual thunderstorms sa hapon o gabi. And then sa Thursday, may mga thunderstorms pa rin, but concentrated sa Visayas at Mindanao. And sa Friday, meron pa rin mga thunderstorms, except for dito sa Cagayan Valley, medyo limited ang thunderstorms dahil po sa meron tayong tinatawag na high pressure area dito. Nag-extend po yung tinatawag nating ridge hanggang dito. So, kawawa yung mga kababayan natin dyan, mga farmers sa Cagayan Valley dahil talagang grabe na po ang impact ng El Nino. Hindi pa po ito peak. Ang peak ng El Nino is from September to February this year, hanggang early next year. Yan po ang kasagsagan ng Super El Nino. Now, punta na natin ang latest fast animation. So, nakita niyo pag-organize ng mga thunderstorms nitong LPA habang papalapit po sa Bicol Region, Visayas at Northeastern Mindanao. So, mag-prepare po sa mga malalakas na ulan, yung laging binabaha. Please take all necessary precautions. Itong area po ng Marshall Islands, yan po ay mga kaulapan. Malakas rin ulan dyan dahil sa LPA 95W. So, nandito po siya.
Itong si LPA 95W. Ang forecast po ng mga models, papakita namin sa inyo mamaya in a brief scenario. So, ganyan po siya. Yan po ang tracking itong si 95W. Ito naman isa, since nandito siya, ngayon, si 96W. Ang kanyang tracking po ay papunta dito at papunta dito sa may Hainan. So, yan ang possible tracks. Although ito, ulan lang. Kaya lang yung ulan na yan, talagang nagbabaha na po yan. Pag may mga, kahit hindi siya bagyo, yung mga low-lying areas, laging binabaha. So, ito yung zoom in satellite animation. So, may mga scattered, isolated thunderstorms po na naranasan po sa iba't ibang parte po ng Kabikulan na sa may Partido, Catanduanes, Albay, Sorsogon. Then later, dito sa Camarines Sur, maghapon, may mga ulan po tayo. At dito rin po sa may Eastern Visayas, the whole of Visayas later on, and Northern and Eastern Mindanao. Nandito po yung storm. So, medyo disorganized po siya, pero grabing dalang ulan. Now, sa forecast po ng mga physics-based computer models, unahin natin ang American model. Wala pong pinapakita dyan sa LPA. Napakahina. Halos parang tropical wave lang po. Open-ended low. So, walang pinapakita po dito. Itong isa sa may likod niya, yan. Yan yung malakas na bagyo pero napakalayo. Yan yung American model. Samantala, itong European model, wala rin pinapakita. Medyo mahinang-mahina ang LPA. Tatawid ng Southern Bicol or Visayas at pagdating sa may West Philippine Sea, July 1st or July 2, baka maging active LPA po siya dito. And then yung habagat sa may Palawan affected. And then baka maging bagyo dito or monsoon depression patungong Hainan Island. So ang habagat ay lalakas July 1 to July 4 dito sa may West Philippine Sea. Affected po yung coastal waters ng Palawan at Occidental Mindoro and western sections ng Central Luzon. And then sa forecast na more than 6 days hanggang 14 days, which is highly uncertain, pwede pa mag-change. Yan po yung super typhoon na fina-forecast, dadaan sa northernmost island ng Marianas patungo sa may Bonin Islands and into the area of southern Japan. So wala itong effect sa atin, epekto sa atin. Whole week hanggang July 11 or 13 ay yung habagat at yung mga thunderstorms, localized thunderstorms. So nakita ninyo, sa July 11, mayroon naman isang system west of Guam patungo sa area ng Southern Islands of Japan o Taiwan. Pero highly uncertain pa po yan. Mababa ang probability. We don't know kung mag-shift ang kanyang tracking sa mga forecast models. Pero expect natin na may mga ulan po tayo, thunderstorms dahil sa habagat at sa nasa panahon pa rin tayo na tagulan. Now sa Google DeepMind, yan po ang pinapakita. Ito yung LPA, dalawang tuldok lang po. Yung ensemble ng Google DeepMind, may 4-5, dadaan po sa Bicol daw at sa Manila hanggang bukas. Then exit na sa may West Philippine Sea. Konti lang po ang population ng ensemble. So ibig sabihin low pressure lang siya o mahinang TD pagdating sa South China Sea o West Philippine Sea. Ito naman sa may right side, ito talagang very promising. Pulang-pula, violet, purple. So, ibig sabihin, magiging super typhoon po siya. But scattered, ibig sabihin, tumataas yung uncertainty. Ito, sigurado yan ang tracking niya kasi magkadikit sila. Pag naghiwalay, ibig sabihin, hindi pa po sigurado ang tracking kung saan dadaan. So, either between Taiwan and Southern Japan within the next 14 days. And then, meron pang isa. Yan. Pero wala pa yan. Napakababa ang probability. Ito yung forecast nung isa. So, sa forecast ng Google DeepMind, pagdating ng July 8, 9, mukhang July 8. Actually, 6 to 8 ay lahat ng mga ensemble members sa wind intensity nitong si LPA 95W, 28 sa kanila magiging category 4 o super typhoon na rin po yan at category 5, 15 members. So, yan po talagang pinapakita dyan na magkakaroon tayong malakas na bagyo sa Western Pacific at malayo naman po sa ating bansa ang magiging weather conditions pa rin natin, yung localized thunderstorms, yung habagat. Pero since mabilis yung takbo, hindi naman apektado ang Pilipinas ng grabing habagat unless kung huminto siya gaya ni Bagyong Gloring way back in 1972 na huminto dito for 3 days sa may labas ng Philippine Air Responsibility South of Japan. Nagkaroon na po ng grabing pagbaha dahil sa habagat sa Central Luzon. I-search niyo sa Wikipedia, worst flood of 1972, the great flood of 1972, Central Luzon, yun po ay dahil kay Super Typhoon Gloring. Okay, na nasa panahon din ng moderate El Nino
Although na yon, papunta tayo sa Super El Nino. So, magkaibang characteristics ng effects ng El Nino sa atin. Now, ito naman po yung wave heights. So far, ang wave heights natin hanggang July 1 and 2 ay manatiling okay. Up to 1 meter dito sa East Philippine Sea, sa central waters ng ating bansa, Sulu Archipelago, Cuyo Archipelago, kalmado hanggang half a meter ang wave heights. Dito sa may West Philippine Sea, ito medyo aakyat kasi nandiyan yung habagat. Paglabas ni LPA 96W, i-enhance po niya. And then look at the wave heights beginning July 2, 3, and 4, mag-aakyat hanggang 3 meters. So, mga panganib po dyan sa mga fishing vessels, yung mga planong mag-fishing dito sa may kalagitnaan ng West Philippine Sea, mag-ingat po kayo. Next week, between July 2 to 4, so wag muna kayong pumalaot. The rest of the Philippine waters will remain light to moderate, calm conditions, lalo na po sa may central waters ng ating bansa. So yan po ang pinaka-latest natin sa LPA 96W na mukhang tatawid ng Central Philippines, apektado ang Bicol, Visayas at Mindanao, at may Maropa bukas at saka sa Wednesday. Kasama po Metro Manila at sa Tagalog provinces, medyo makapalin mga kaulapan ng LPA, medyo border, okay? So mag-ingat po tayong lahat sa mga flood-prone areas, landslide-prone areas. Be hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Babalik ko tayo bukas, Martes, sa another update. Maraming salamat at God bless po sa inyo lahat.